Di. O, pagkalupay di ba? Pao. So more passengers, you can propose for... Seatmate. Forward seat. Let's go! Rock and roll! Roll. Sila ligo nung itong tama. Ay, pari! Ay, pari. 51. Ayun, di tama guys. Pag-develop ko. Simho tara. Gado. Thank you, sir. Any open overhead bins for your... Thank you. One day? Sabi na. Isok ko. Oo ba? Ako yung first. So, may payong. Salamat po. Ang gamito ni Sherwin DND nga Django.
sa Nanamog Spring sa kabanda ni Wally. Aligado? Wali Cebu. Wally Aligado, kaya Yaka. Kaya Yaka. Adam, Montam, Jay, Gisbel. Moro yung sulaban di? Di ba RT? Oo, school boy. RT Amogan. Dapat isang. Yes, sir. check our options. Nasa iba sila kung lang yan. Sasabi na. Jeff.
Dito yun sa mga, kung ano yung seat niyo. Sa yung mga seat niyo. Secret. Hala ko, secret. Hindi lang exit ba? Ito ang exit. Thank you. Cebu Haibo! Gimingaw uli ako. Guys, na siya namin ang kuhan. Tayo pa ka ng kuhan. Di ay. Di ay international. Di ay. Dili pa nila sa... Ay, di ba? Tara ko. International. Ay, order. Guys, kasuhay ko kasi, di amin nila ng game. Dahil ko alam lang ang black and white. Ay, katong gi. Gamay yun, no, ayan. Wow, weird ko yun. Hey, Nanang, buwan, pre. Alright. Alright. Ang sarap ng game. Hi. Ibo na gyud. Ano yung mga connecting? Yun di sumuko. Ha? Yun di sumuko. Sa Luzon, Visayas, sa Mindanao.